Ano-ano po ba ang mga kapangyarihan ng isang ama na maaaring magbigay ng benepisyo sa kanyang anak? Maybe it is physical, financial, power, or social influence. Subalit mayroong isang mahalaga na ito po ay maaaring makamtan at magamit ng sino mang ama o magulang. Ang pag-aaral po natin ngayon, the power of a father's prayer. Ang kapangyarihan ng dalangin ng isang ama. Aming Diyos na siyang Ama namin sa langit, salamat sa pag-iingat niyo sa amin. Sa mga sinuong naming panganib sa mga nakaraang araw, sa pagpaparoot parito, kayo ang siya nag-iingat sa amin. Salamat po. At ganoon din sa pagbibigay niyo na aming mga kailangan sa buhay. Kayo ang aming buhay, ang aming pag-asa, kayo ang aming Ama na maibigin. Humihingi kami ng kapangyarihang maunawaan ang iyong salita. Empower us, O God, to understand your word, to apply your word in our daily life. May you allow us to enjoy your peace, and may you protect us from all assaults of evil men and evil spirits. Protect even our loved ones who are not with us right now. And we pray, O God, that your will may be done. Descend on your throne of power, dispense blessings to your people. Let your face shine upon us. We ask you, Lord, to be the speaker. Use your servant only as your instrument, but be the power, the speaker, the light that we all desire. In the name of Jesus, your Son, our Lord, this is our prayer. Amen. The power of a father's prayer. Atin pong babalikan ang isang kasaysayan na nagpapalakas ng ating loob kung sakali man na tayo ay pinanghihinaan. Luke 8:40-42. Now when Jesus returned, a crowd welcomed him, for they were all expecting him. Then a man named Jairus, a ruler of the synagogue, came and fell at Jesus' feet, pleading with him to come to his house, because his only daughter, a girl of about 12, was dying. As Jesus was on his way, the crowds almost crushed him. So nagiging bantog po ang Panginoon sa panahon na ito ng kanyang ministeryo, at pinagkakaguluhan siya sa naman siya magpunta. At sa dami-dami ng hindi magkamayaw na tao sa kanyang paligid, mayroong isang lalaki na lumutang. At hanggang ngayon napag-uusapan pa natin. Ito si Jairus, isa ang prominenteng tao. Siya isa sa mga nakakataas sa lipunan. At isa siyang religious personality. Isa siyang ruler of the synagogue. Kamangha-mangha ang kanyang paglapit. Siya po ay lumapit at dumapa sa paanan ni Kristo, lumuhod sa paanan ni Kristo, at nagmakaawa na sumama ang Panginoon sa kanyang bahay, sapagkat ang kanyang kaisa-isang anak na babae ay naghihingalo. Halos ay mamamatay na. Uso po nung araw yung hingalo, lalo na nung hindi pa masyadong improved ang medisina. Pagka ang isang sakit ay wala ng lunas, hinihintay na lang mamatay. Kaya kumisan kung ilang araw na nangyayari yun bago malagot ang hininga. Ang Panginoon naman ay nagpaunlak at siya'y sumama sa lalaking ito, at napakaraming tao sa kanilang paligid. Halos hindi sila makaalis sa kalagitnaan ng angaw-angaw na tao na yon. Luke 8:49-56. While Jesus was still speaking, someone came from the house of Jairus, the synagogue ruler. "Your daughter is dead," he said. "Don't bother the teacher anymore." Hearing this, Jesus said to Jairus, "Don't be afraid, just believe, and she will be healed." Masakit ang balitang dumating. Habang pumayag na nga si Jesus na pupunta sa bahay nila, sinalubong naman ng isang tagaron sa bahay mismo ni Jairus at sinabing, "Patay na ang anak mo. Huwag mo nang abalahin pa ang guro." Sabi ng Panginoon, "Huwag kang matakot. Manalig ka lang." At siya ay gagaling. At nagpatuloy sila sa pagpunta sa bahay nitong si Jairus. When he arrived at the house of Jairus, he did not let anyone go in except Peter, James, and John, and the child's father and mother. So obviously marami pong susunod-sunod sa kanila, pero hindi pinapasok ng Panginoon yung tatlo lang niyang disipulong kasama at yung magulang, mga magulang ng batang may sakit na namatay na nga. Meanwhile, all the people were wailing and mourning for her. "Stop wailing," Jesus said. "She is not dead, but asleep." They laughed at him, knowing that she was dead. But he took her by the hand and said, "My child, get up."
her spirit returned, and at once she stood up. Then Jesus told them to give her something to eat. Her parents were astonished, but he ordered them not to tell anyone what had happened. Uso po sa Israel noon yung pagka may patay ay sobrang mag-iyakan ng mga tao. Sa katunayan, may mga professional criers pa nga. Mga crying ladies. Uso rin sa kanila yung ganong uri ng pagdadalamhati. At nung sinabi ng Panginoong, magtigil kayo dyan, huwag kayong maggalgalan sapagkat hindi patay ang bata. Tulog lang. Biglang pinagtawanan siya ng mga nakikiramay sapagkat alam nila na patay na nga. At pumasok sa silid na kinilalagyan ng bata itong Panginoon, ang isinama lang yung magulang na naman at hinawakan niya sa kamay ang bata. Sabi niya, Ineng, bangon. Bumalik ang espiritu ng batang ito at agad-agad ay tumayo. At sinabi ng Panginoon, pakanin niyo dahil maaaring ang ilang araw na may sakit, walang gana o hindi nakakakain kaya nangihina. Pero ang kamangha-mangha, hindi lang bumalik ang buhay ng batang ito, dali-daling tumayo, nakaya niyang tumayo sa kabila ng kanyang kalagayan. At sabi ng Panginoon, huwag niyong ipamalita ang bagay na ito. Now let's take a look at the father's grave problem. Ano ba ang napakagrabing problema niya? His daughter was dying. Hindi ba malaking problema yon? Mga magulang, meron pa maghihigit na suliranin kundi ang inyong anak ay naghihingalo? Sa katunayan, sumidhi pa ang problema because his daughter actually died. And what is death but the departure of the spirit from the human body? Napakalaking problema. Una, mamamatay pa lang, yun pa lang napakalaki na, tapos namatay pa. Problema. But the father had a great solution. And that solution was Jesus, the Son of God, the living God, the loving God. Tingnan niyo po, dun sa mga tao, sa kanilang paningin, ang batang babae ay patay na. Subalit, sabi ng Panginoon, no, she is not dead. To the people, the girl was dead. To Jesus, the girl was not dead. Why not? Magkaibang pananaw. Sa mga tao, patay na ang babata. Kay Jesus, sabi niya, hindi patay. At ganyan po ang pananaw ng mga, hindi lang ni Kristo, kundi ng mga Kristiyano. Dapat pa iba sa pananaw ng sanlibutan. Sapagkat si Kristo at ang dapat Kristiyano rin ay may natatanaw, may nakikitang hindi nakikita ng iba. At ano po yon? That Jesus is life. Walang patay-patay sa Kanya. John 1:4, in Him was life, and that life was the light of men. Napaka-scientific pa, no? So niya, in Him was life, and that life was the light of men. Kung kahit baligtarin nyo, in Him was light, and light is life. Kahit sa biology, alam natin na may buhay dahil may light. Sunlight lang nga yun eh. Nakakaroon ng photosynthesis sa mga halaman, yung init ng araw na poproseso nila para maging pagkain. Sila'y nabubuhay. At sila naman ang kinakain ng mga hayop, kaya nagkakaroon ng buhay sa mundo. Light, life. And Jesus is life, and Jesus is light. Kaya sa Kanya walang patay-patay. Walang imposible. And because people are only in the physical world, especially the unspiritual, ang kita lang nila yung physical. But because the Lord is man and God, the Lord is human and spirit. Yung namatay na sa human at spirit na lumipat sa what we call the world of the dead na, kita pa rin niya ng Panginoon dahil yung pagkabilang mundo ng physical at spiritual, nababatid niya, alam niya at nandun siya. So sa Kanya, nandito lang yan, lumipat lang yung espiritu. Sa inyo kasi, wala kayo doon sa kabila, kaya akala nyo ang layo-layo na. But because the Lord can transcend all the worlds of the living and the dead, there is nothing impossible with Him. Sabi niya, hindi patay. Sabi ng mga tao, patay. Hindi. Kasi mga tao, patay. Ipinagpipilitan nila yon. Alam niyo po ba sa mga problema natin, mga kapatid, madalas ganyan tayo? Sinasabi natin, mabigat. Sabi ni Lord, magaan. Mabigat po. Magaan. Imposible. Sabi ni Lord, posible. Napaka-imposible. Sinasabi ni Lord,
posible. Dahil walang imposible sa Diyos. Ano bang dala-dala nyo ngayong problema? Sinasabi nyo ba yung word na imposible? Huwag nyo ginagamit yung word na yan kung kayo'y Kristiyano. Dahil walang imposible kay Kristo. Hindi maaaring sabihin natin na wala na tong solusyon. Hindi lang abot ng utak mo ang solusyon, pero abot yan ang utak ng Diyos, alam niya yung solusyon. May problema ka, may kakambal yan na solusyon. Lahat ng bagay may kakambal. May babae, may lalaki, may gabi, may araw. Kaya may problema, may solusyon. Jesus holds all things together. At mabuti na lamang ang taong ito, ang tatay na ito, kay Jesus lumapit. Colossians 1:17, He is before all things, and in Him all things hold together. When you say Jesus is before all things, it can be before in terms of time, nauna na siya kahit kanino pa. It can be before in terms of position, mas mataas siya kahit kanino. Kaya kaya niyang lutasin. Hebrews 12:2, Jesus is the author and perfecter of our faith. You might want to say Jesus is the author, the designer, the thinker. But He is also the executor, the doer, the realizer of our faith. Siya ang nagdisenyo ng buhay at siya rin ang nagbibigay ng buhay. Siya ang nagdesign ng building, siya rin yung builder. He is the author, He is the finisher. He is the designer and the doer. Kaya niyang gawin ang mga bagay na yan. Kaya sabi sa Acts 3:15, Jesus is the author of life. And even John 6:35, sabi niya, I am the bread of life. He who comes to me will never go hungry, and he who believes in me will never be thirsty. Tanong, are you hungry? Are you thirsty? Sabi niya, he who comes to me will never be thirsty. He who believes in me will never be hungry. So yung hunger, yung thirst, ang pinagmumulan, lack of belief, lack of faith. And we don't approach Jesus. And we don't approach Him correctly. John 6:37, whoever comes to me, I will never drive away. Kung sino man daw ang lalapit sa Kanya, hindi niya itataboy. So tayo kinakapos, kinukulang, nawawalan ng buhay dahil hindi tayo lumalapit. At pag lumapit daw, hindi itataboy. May ginawang tama ang tatay na ito. Lumapit siya sa Panginoon. What about the Father's good approach? It was not just an approach to the Lord, it was a very good approach. Unang-una nakita natin, He came. Lumabas siya ng bahay at humanap ng lunas sa kanyang suliranin. Hindi naman pwedeng nandun ka lamang at nagmumukmok ka sa bahay para malutos ang problema. Kailangan gumagawa ng paraan. At yun namang nasa bahay, dapat payagan mong lumabas yung tao para gumawa ng paraan. Hindi yung ikaw tong asawa, nagtatrabaho yung asawa mo, wala kang ginawa kundi tumext para pauwiin. Nagtatrabaho ka, naghahanap buhay nga, ginugulo. Dapat kung may lumalabas, humahanap ng buhay, humahanap ng paraan, ay bigyan ng support. Hindi yung laging pahinain ng loob, palungkutin para umuwi ng umuwi. Meron siyang ginagawang paraan. He came to Jesus, then He fell at Jesus' feet. Nagpakumbaba. He pleaded. Nagmakaawa. And He very clearly stated His problem. Kung minsan yung mga tao, hindi mo matulungan kasi ang gulo-gulong magsalita, hindi maipaliwanag kung ano bang kailangan nila sa buhay. But He clearly stated His problem. But the Father also had grand obstacles. Maraming malalaking balakid sa Kanya. Unang-una, His identity. He was a ruler of the synagogue. Yung Kanyang pagkatao, hadlang yon para makalapit kay Kristo kasi siya ay mataas sa lipunan, tinitingala, kinikilala, religious leader pa naman. Ang tingin pa naman noon ng establishment, ng temple, ng religion kay Lord, isang fake. Kung sino lamang nabulaan, one of the many false prophets, kulto. Alam nyo ba na ang unang tawag sa Christianity ay kulto? It was a cult as far as Rome was concerned. It was a cult as far as Israel was concerned. Because the Lord never went to the Bible schools that this high priest ever went to. Hindi siya high society, hindi siya kilala. So,
the identity of Jairus was a problem. Pagka pumunta siya kay Jesus, baka matanggal siya sa pagiging ruler of the synagogue. Baka wala nang maniwala sa kanya. Sasabihin niya, ang runong-runong mong tao, naniniwala ka dyan sa isang karpentero na galing sa isang probinsya lamang. It was a hindrance. His stature, his status in society was a hindrance. Even now, kung minsan yung status na yan sa society magiging hindrance para ka malapit sa Panginoon. Pinagpipilitan mong isiksik ang sarili mo sa social na church kahit hindi ka na-feed. Dahil yung status mo kailangang i-maintain. Mayroong mga ayaw makinig doon sa isang Bible study leader na walang PhD, walang master's degree, kung siya edukado. It can become a hindrance. Social, intellectual achievement can become a hindrance. But Jairus was wise enough not to allow these to stop him. There was another hindrance, that was Jesus' busy schedule. Busy naman si Lord talaga, ang daming may kailangan sa kanya. Pero, hindi siya pinanghinaan ng loob itong si Jairus, lumapit at idinulog niya ang kanyang kahilingan at siya'y pinagbigyan. There was another hindrance, the crowds. So many people milling about, wanting a piece of Jesus. So you had to go through them and get to Jesus. Now another hindrance was the bad news. Namatay na ang bata. Marami pong mga tao hanggang doon na lang ang pagsisikap nila. Tama na dahil namatay na. Pero nalampasan pa rin yan ni Jairus. Of course, the hindrance also included the people from and the people in his house. Yung messenger na nanggaling sa bahay, huwag mo nang abalahin ang guro. Mahal na naman kaya nitong messenger na to si Jesus at ayaw na niyang ipaabala o hindi sila naniniwala. At nahihiya sila sa mga kapitbahay sa ginagawa ni Jairus. Kaya sabi, total, patay na, huwag nang abalahin, huwag nang ituloy ito, huwag nang dagdagan pa ng kahihiya ng ating kalungkutan. Maring ganon. At pagkatapos yung nandoon sa bahay na alam nilang nalagot na ang hininga at namatay na, hindrance yun. Tayo po ba na-intimidate gawin ang tama dahil may mga hostile crowds? Pagtatawanan tayo, hindi nila tatanggapin ang ating sasabihin. Mananahimik na lang tayo dahil meron silang upper hand because there are many. No, all of this, Jairus transcended. Nilampasan niya. That's why we should appreciate the Father's very gallant persistence. Talagang ang pagpipilit niya at pagsisikap ay hindi humina. He ignored the messengers. He ignored the people in his house. He ignored the obvious condition of his daughter. Now what was the Father's grand prize? Because of his persistence and faith, his daughter was raised from death. Umalis na yung espiritu, namatay na, bumalik pa ang espiritong ito sapagkat tinawag ni Jesus. Mga kapatid, baka meron po kayong anak, pamangkin, mahal sa buhay, asawa, na talagang umalis na ang espiritu. Pero hindi yung espiritu na para mamatay ka, kundi yung umalis na ang katinoan, umalis na ang kabaitan, umalis na ang pagiging makadiyos, at sabi mo, hopeless na. No, don't use that word. Because with Jesus, nothing is impossible. Napapabalik nga niya yung espiritu para yung patay, mabuhay na eh. Hindi pa ba niya pabalik ang karunungan? Hindi pa ba niya mapabalik yung katinoan ng isang tao? Hindi ba niya mapabalik ang pag-ibig ng isang asawang nawala na at naibigay na sa iba? Hindi ba niya kayang gawin yon? Walang imposible sa Diyos. Kaya ang mahalaga lamang, ginagawa natin yung ginawa ng taong ito, lumapit sa kay Jesus. Sapagkat napapabalik, the Lord can restore life. At yung pinaka-absolute na nga, yung human life, na wala na, naibalik pa, yung pa ba namang life lang sa isang relationship na tumabang? Yun lang bang wisdom, yun lang bang disiplina, ang hindi maibalik ng Panginoon? Kumisan may mga anak tayong parang imposible nang tuminupa dahil sobra nang natunaw ang utak sa drugs, sobra nang gumawa ng mga mali, pero yung patay nga binuhay ni Lord eh. That's why this man has something to teach us. It is important to take a look at the Father's great assets. Pag sinabi natin, ano bang assets mo para malutasan yung problema, kadalasan iniisip mo pera, connection, influence. Pero ang asset ng tatay na ito, na talagang tumalab at nagkaroon ng kahulugan, faith. May pananalig. And anyone can have this asset. Hindi nyo kailangan maging mayaman o sikat o edukado para magkaroon nito. Faith. Humility.
Kahit mataas ang kanyang kalagayan sa lipunan, nagpakumbaba. And persistence. Despite the condition of the girl, and despite the people around him, and despite the crowds and what everyone else would say, he persisted. What assets are important to you? These are the assets that brought about the change in the problem, the solution. Faith, humility, persistence. Malalim na pananalig, pagpapakumbaba, at hindi pagsuko, pagpupumilit. Ano po mga challenges sa ating buhay? Who is your dying or dead daughter at home? Siguro meron tayong ganyan. Sinong iniwan nyo sa bahay, ayaw sumama sa church? Sinong mga hindi nyo kapanalig? Sino ang mga problema na parang kung hindi naghihingalo ay namatay na nga? Matitigas ang ulo ng mga anak. Napaka magulong asawa. Ano? Negosyo na naghihingalo? Hindi lang naman tao ang ibig sabihin nito eh. Ano ba yung mahalaga sa inyo ngayon? Negosyo yung naghihingalo o namatay na? Trabahong natanggal kayo't nawala? O trabahong nanganganib na kayong matanggal? Lahat ng yan ay maaaring ilapit sa Panginoon. Kung yung patay nga na buhay, trabaho lang, di ka mabigyan? Negosyo lang, di ka mapapaunlad ng Diyos? Imposible ba sa Kanya yon? Walang imposible. Psalm 40 verse 12, for troubles without number surround me. And that is true. Marami tayong troubles. Marami tayong dying and dead daughters. Whatever that can mean in your life. Who and what is your solution? Yun ang mahalagang malaman. Ano bang solusyon natin? Strategy? Connection? Dirty tricks? Ano bang strategy natin para lutasin ang problema? Matthew 11:28-30, come to me all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Wala na yatang mas matamis na pangako sa mundo na madinig sa isang taong pagod, kundi yung sabing, pagpapahingahin ko kayo. Anong pahinga ang kailangan natin? Tulad nitong tatay na ito na mayroong malubhang anak, siguradong kung ilang araw na silang walang tulog. Alam nyo kung ano ibig sabihin na magkaroon ng may sakit na anak? Hindi ka makatulog, hindi ka makakain. Sabi mo, kung pwede lang sanang ilipat na sa akin, palit na lang kami, ako na lang magkasakit. Sabi ni Lord, I'm going to give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Nakita niyo po ang pagbabalik ng buhay doon sa namatay? Tinawag lang ng Panginoon, Ineng, bumangon ka, bumalik. Sabi niya, my yoke is easy, my burden is light. Because I am God, I can carry it. You cannot carry it on your own, you need me. And the important thing is the Lord says, come to me, all of you who are tired, heavy laden, I'll give you rest. How does God give us rest? By carrying our burdens. Makakapagpahinga ka, sabi niya, ako magbubuhat ng dala mo. Sa katunayan, maski ikaw, bubuhatin ko pa. Ganun ang pag-ibig ko sa iyo, ang sinasabi ng Panginoon. Sa palagay niyo ba yung krus na binuhat ng Panginoon ay krus lang na kahoy? Tayong lahat at ang mga kasalanan natin nakasakay, nakadagan lahat sa krus na yon. Pero dinala niya at pinasan. How do you approach God? Simple lang naman ang approach sa God ngayon, lalo na prayer. You pray. Nung araw nga, itong si Jairus lumabas pa ng bahay para hanapin si Jesus. Now, Jesus is only a prayer away. Mas malapit pa. Hebrews 4:16, let us then approach the throne of God with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Kailangan merong kumpiyansa, may pananalig, may katiyakan sa hinihingi. Sapagkat kilala mo ang Diyos, alam mong mabait ang Diyos, alam mong makapangyarihan ang Diyos, at nangako siyang lumapit kayo at ibibigay ko. Kaya dapat walang pagdududa, walang pag-aalinlangan. Now, what and who are the obstacles? Maraming hadlang sa ating buhay ngayon. Isa na lang nga dyan, hindi na ibang tao, tayo na mismo ang hadlang. Hebrews 12:1-3, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles.
And consider him who endured such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart. Sabi, ipagtatapon ninyo lahat ng hadlang, lahat ng sagabal, lalong-lalo ang mga kasalanan na pumupulupot sa inyo, hindi tuloy kayo makagalaw. Kasalanan natin ang maraming dahilan kung ba't di tayo makalapit sa Diyos. At kung bisan tao yan, huwag nyo namang itapon yung tao. Ang ibig sabihin lang, lampasan. Huwag ninyong hayaan na masira ang inyong loob dahil sa sinasabi ng tao. Huwag kayong magpapigil sa tao pag lumalapit kayo sa Panginoon, tulad ng ginawa nitong si Jairus. And persist in prayer. Do not be discouraged. Kung hindi pa sinasagot kayo, pray ng pray. Patuloy manalangin, huwag tumigil. 1 Thessalonians 5:17, pray continually. Luke 11:9-10, ang pangako ng Panginoon. So I say to you, ask, and it will be given you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open to you. For everyone who asks, receives. He who seeks, finds. And to him who knocks, the door will be opened. Sabi, pagka humihingi kayo, tatanggap kayo, manalig. Pag naghahanap kayo, makikita ninyo. Kumakato kayo, kayo'y pagbubuksan. Yan ang pangako. So, hindi lang mga fathers, mothers also. But especially in our story, fathers, pray for your children. It was the father who did something, who moved, who sought Jesus. Kumisan kasi akala natin ang pananalangin ay para sa mga babae at bata. Pero nakita natin dito, yung lalaki ang unang-unang gumawa ng paraan. Obviously, he was the spiritual leader. Manalangin para sa inyong mga anak. Gaano karami mga tatay ang hindi nananalangin para sa kanilang mga anak? Iuutos pa sa asawa, o ipag-pray mo yung anak mo. Bakit? Nakita natin dito yung lalaki ang gumawa ng paraan, lumapit sa Panginoon. It is a form of prayer. He approached the throne of God and asked for mercy. And he got it. At hindi lang mga biological na mga tatay at nanay, parents, whatever kind of parent you are, pray for your children. Kung kayo ay manager, pray for your workers. Kung kayo ay employer, pray for your employees. Meron kayong pwesto, meron kayong position of responsibility, pray for the people who are under you. Keep praying for them. At huwag kayong tumitigil kahit parang imposible. Nakita nyo at hindi nag-give up? I like to think that the work of this man, yung umalis, pumunta kay Jesus, isinama si Lord hanggang namatay na nga, isinama pa rin, hanggang kwarto, isinama pa rin. All of this are physical manifestations of a prayer. Nagdadasal siya, pero yung katawan niya kumikilos. Luke 18:1-8. Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. So merong isang hukom na hindi makadiyos at hindi rin makatao. Therefore, siya ay corrupt. Maaring ang mahirap, talo agad ang kaso. And there was a widow in the town who kept coming to him with the plea, grant me justice against my adversary. Kadalasan po nung araw, pag sinabing widow, mahirap yon. Dahil wala siyang sariling kakayahan na buhayin ang kanyang sarili. Wala siyang lalaking masasandalan in a very male-dominated society. So this widow represents very weak people. At ang balo na ito ay punta ng punta doon sa hukom, bigyan niyo po ako ng katarungan laban sa aking kaaway. So ibig sabihin talaga yung kaaway niya makapangyarihan, maaaring mabili ang hustisya. Bigyan niyo po ako ng katarungan. For some time he refused. But finally, he said to himself, even though I don't fear God or care about men, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually wear me out with her coming. Kababalik ng babae, sabi ng hukom, kahit hindi ako makadiyos at hindi ako makatao, ibibigay ko na ang gusto ng babaeng tot ng matigil na dahil hindi niyo ako titigilan. And the Lord said, listen to what the unjust judge says. Ibig sabihin, kung yung unjust judge
Judge na nga pero unjust, no? Parang isang root word, very contradictory. Yung masamang tao, masamang hukom, magbibigay na ng hustisya, yun pa kayang mabuting Diyos at mabuting hukom ang hindi magbigay ng mabuting bagay sa mga tao. So ipinakita, kung yung judge na masama nadadala sa pakiusap, ang Diyos pa bang mabuti ang hindi pwede kausapin? And will not God bring about justice for His chosen ones who cry out to Him day and night? Will He keep putting them off? I tell you, He will see that they get justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will He find faith on earth? Tatandaan po natin dito, yung parable, ang itinuturo dito, yung humihingi ng katarungan, ibig sabihin yung humihingi ng tama, pagbibigyan yan. Pero huwag yung i-apply ang parable na ito sa pahinihingin yung mali. Diyos ko, payagan mo na ako magkaroon ng 5 asawa, sige na po, hindi mo titigilan dahil sabi sa parable, huwag kang tumigil. Ang hinihingi ng babae ay katarungan, kabutihan, yung tama lang. Sabi po, humingi kayo ng tama at tiyakin ninyo na ibibigay sa inyo. Huwag kayong masawawala ng pag-asa. Keep praying. Fathers, pray for your children. And pray with other fathers. Alam niyo po ang napakabuting magawa ng mga tatay dito? Makitumpo kayo sa ilang tatay, meet at least once a week, and pray for your children. Kung kayo mga 5, 7 tatay na magkakaibigan, magtumpok-tumpok kayo, magkasundo kayo na once a week sa ganitong oras, pupunta kayo dito o kung saan man, at ipapanalangin nyo ang inyong mga anak. The best things that fathers can do. Because the father is the authority over the family, kaya kayo dapat ang lalong malapit sa Diyos at lalong nananalangin para sa mga anak. The healing of your child depends on your approach. Ang sabi ni Lord, do not be afraid. Pag may suliranin kayo sa inyong anak o mga tinatawag na anak, sino man yung under your authority, never be afraid. Believe that God has a solution and bring Jesus to the problem. Put Jesus in the equation. Bring Jesus to your home, to your office. Yan ang ginawa nung lalaking ito. Hindi kung sino-sino ang tinawag niya, bagamat siguro nung unay tumawag ng kung sino-sino, naging last resort na ang Panginoon. Pero tayo, pwede natin ang Panginoon na first resort because He is only a prayer away. Do not be afraid. What is your problem now? Who or what is your dying daughter or dead daughter? Ang sabi ni Lord, do not be afraid. Fear clouds the mind. Fear clouds faith. Sabi niya, only believe. Aming Diyos, nagpapasuri kami sa inyo. Gustong-gusto po namin na maranasan ang naranasan itong si Jairus. Tingnan niyo po ang aming buhay, Panginoon. Sino ba, ano ba ang mga problema namin na parang walang kalutasan? Ano ba ang napakabigat namin mga problema? May bibigat pa ba sa isang taong binawian na ng buhay? At kung yun, Panginoon, ay binigyan mo ng buhay na muli, hindi mahirap sa inyo na magbigay ng solusyon sa aming mga kabigatan at suliranin. Ituro mo lang sa amin na maging madalanginin, manalig, at huwag susuko. Huwag padadala sa pagpapahina ng loob ng aming kapwa. Huwag padadala sa kantsaw at pananakot ng tao. Huwag kaming padadala sa takot namin sa public opinion, but to stand for you, with you, O God, and to bring you into our homes, into our hearts, into our lives, into our workplaces, into our business practices, into our thought processes. Iniimbitahan namin kayo, Panginoon. Come to our house. Come to our hearts. And bring your healing. Bring your comfort. Sa mga tatay na narito, Panginoon, literally mga tatay, pinapanalangin ko na sila ay bibigyan mo ng kaliwanagan na lalo pang makita ang kahalagahan ng pananalangin. Na ang mga tatay ang dapat nangunguna sa panalangin. Sila ang dapat nangunguna sa pagdadala sa inyo, O Panginoon namin, sa aming mga tahanan. That they will be spiritual leaders, active, believing, procuring favors for their families
because they believe in you and they come to you. Nawa, Panginoon, ang mga tatay na narito, ang mga tatay na makikinig ng mensaheng ito, ipakita mo ang aming pangunahin na tungkulin at yan ay lumapit sa inyo, maging anak nyo muna kami bago kami maging tatay ng sinuman. At magpakaanak kami sa inyo, Panginoon, para magpakatatay kami sa aming mga anak. Ituro mo ang mga pananagutan na ito at pribilehyo. O Lord, we pray, sino man sa mga kapatid ngayon ang may mga suliraning katumbas ng may naghihingalo o namatay na, ibigay niyo, Panginoon, ng pag-asa. Pagliwanagin niyo ang aming isip na malaman namin kayo ay Diyos ng himala. Kayo ay Diyos ng pag-ibig. At kayo ay Diyos na maaari naming dalhin sa aming mga bahay, sa aming mga suliranin para mamagitan sa mga mag-asawa, magulang at anak, mga magkakapatid, magkakasama sa community, sa trabaho. Gusto niyong mamagitan at sumasama kayo pag kayo iniimbitahan. Ituro niyo lang sa amin, Lord, to always invite you and put you in the equation. Ipatawad niyo kung sinikap naming lutasin ang naging mga suliranin namin nung araw, nung mga nakaraang araw, na wala kayo, na puwera kayo sa aming solusyon. Lalo niyo namang ipatawad, Panginoon, kung kay Satanas pa kami humihiram ng mga pamamaraan para lang lutasin ang aming mga suliranin. Linisin niyo po kami at sumama kayo sa aming mga tahanan. Mga kapatid, yumuko tayo sa Panginoon. Manalangin. Tatay man kayo, nanay, anak, kuya, ate, ano man ang kalagayan niyo sa buhay, yayain niyo ang Panginoon, dalhin niyo ang Panginoon sa inyong bahay, sa inyong buhay, at makakita kayo ng mga himala. Dinggin mo ang mga panalangin ng iyong mga anak. Mga kapatid, manalangin ng personal na panalangin, ilapit niyo sa Diyos, sino man ang inyong dying or dead daughter, because Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow.